natin, mga bakbakan. This is the best of 5. Brand Esports versus Netplay. Predator Solid. At sa ating stars, maraming salamat. Naka 30,000 stars na tayo. For the whole month to. For the whole month, lahat ng stars na bibigyan niya sa atin, sa lahat ng streams natin, ay gagamitin natin pagtulong sa mga ano, victims ng COVID-19 or sa mga frontliners lalo. Yun, yun. Let's see. Mga bagong bayani. Yes, Shopee is watching. Alright, let's go! Ito na! Brand Esports versus Netplay Predator Solid! Yan natin. Ito na! Ito na ang picking. Natalia! Natalia ang pinan! Bakit kaya pa nila ang Natalia dito? Si Doggy ang yawi ng Pinas, no? Oo. Or di, si ano to? Ay, tama. Renny J. Baka may list na pagbahan. Sabi, tanggalin na natin si Natalia. Bakit kaya? Dahil nakita kung ginagamit nila ito sa ranking. At malaki ang kuko ni Natalia. Speaking of kuko, ito naman ang sasagot namin. Kaya inalisan nyo kami ng Natalia. Aalisan namin kayo na Diggy. Ooh! Ng bird. Inalisan nyo kami ng kuko, tatanggalan namin kayo ng mukhang bird. Mukhang magbibigay ng mga highlight plays ang friend dito. Ay, ang next play dito dahil sa pagtanggal nila ng Diggy. Dahil alam naman natin na si Diggy ay panira ng momentum. Oh! Maraming salamat sa 25 stars galing kay Denise Dominic. Ay, wala daw si Doggy dito. Wala, yeah. Si Yawi. Si Dogs yan, di ba? Yawi ng Pilas. Si Dogs yan. Si Yawi talaga yan. Hindi, si Yawi taga ano eh. Nag-change name. Oh, si Dogs yan, guys. Sabi dito na nga, Funny Dogs. Tapos, ito na nga, si Ling. Hoy, galing sa tropa natin, si Sir Adrian from Next Play. 25 stars. Maraming salamat sa mga teams na sumama, na sumuporta. Maraming salamat. Carl Tizzy versus Renny J. Ooh! Kaja ba? Masyadong tricky ang pag-show ng Kaja. Pero, Silvana. Silvana ang kanyang pinili. Sinadya kaya iyan i-open ng next play. Alam kaya nilang Silvana ang ipa-first pick o isa itong malaking sorpresa para sa next play. Nasaan na Silvana ang ipipin? Kaya maging strong 2 picks kami. Ang sagot namin dito ay Claude at sa tingin Barack. Mo ba ilalabas nila na kagad nila ang Claude? Ibibigay ba ang Claude? Kahit alam mo Claude agad. Claude para kay H2O. Tapos ito Uranus. Well, Uranus ni Rene J. Hindi natatakot ang Brent Eastwoods na ipick ng next play ang kanilang comfort heroes. Pagkos, sinagot nila ito ng pag-show ng Minstar. Yo. Lambo teams, Ilvana ni Boyet. Balir. Oh, yung pinakaayaw natin kalaban sa yun, game. Ayaw yung natin. Balir. Balir. Panira rin ng pag-mobilization. Oh, isa pa itong Carmilla na nakakaubos ng pasensya at ng oras. Medyo tricky. Ulit pa ulit ang intense music. No? Nakakagana eh. Dumating na ang oras ng pag-aarap ng dalawang kupunan between Brand Esports versus Netplay Predator. Kapag natalo to, si Shopee na lalaro. Kaya papalit ang CPU. Ngayon na pitas na nila. Kasi maagad tumatawag si ano? Inong Valdez, tumatawag yata. Okay. Onyo. Chester. Ang sagot naman dito ay si Kupra. Pero tinanggal na. Sorry ba? Tatanggalan ba nila ng MM dito ang Brand Esports? Pagka natanggalin sila ng carry, ano maging core nila dito? Harit, no? Or Esmeralda? Let's see kung kakayanin ba alisan ng Marksman. Kasi carry na lang natitirang option for now, ah. Or Granger. Kesa mag-harit sila. Ano ang alisin nila? It's Grock. Pansin ko, ang pag-alis dito, yung last na ano, inalis nila is a strong lane na kaya mag-clear ng wave. No way. Music pa lang, pet malo na. Probably change, ano, pa-voice mo si Chichi ng shoutout.
shoutcaster sa GG ba pangalan noon? Yung shoutcaster sa ano natin? Oh, ang yung laban! Di ba si Mimi yung isa? Sa, yung alam pangalan si ng pusa. Si Mimi tsaka si Gigi. Yung pusa, yung isa yung shock eh. Yeah. Oy! What a surprising pick here. Very from what a surprising pick here for the side of the next play feather is solid. This shows Parsa with all the other mages out there. iba ano, pinakako ng quarantine. Oh, ng English na. Siyempre, very pro yung mga bakbak. Medyo ano, intense ha. Drafting pa lang, intense na. Pati po ba star? Yes po, Jennifer Mendoza Ricardo. Lahat po ng stars for the whole month. Hindi lang sa stream na to ha. Pati sa ibang live ni Rodfield, lahat yan i-donate natin sa buong buwan. Uy, thank you so much, Mr. Adrian Robson. 250 stars. Maraming salamat. RRQ Lemonade pala ang name ni Dogs. Mukhang sa game number 1, hindi mo na siya lalaro. Sino si Yawi ng Pinas? Yawi na. Kung si Yawi talaga yan, ha? Ah? Alam ko, name ni Dogs yan sa stream niya eh. Oh, name pala ni Dogs yan sa stream niya, guys. Yung Yawi ng Pinas eh. Oh, so si Dogs talaga yan. Feeling ko. Pero let's see. Let's see. Claude ko na ito. No MM ang brand. Let's go for a match. Oh! Let's go! Abangan na to ng malupit! Medyo kakaiba ang lineup dito ng Bren Esports. Actually, Mary, ano ah, parang sa rank game, kung makikita mo, parang lamado sa pickings ang next play Predator Solid. Pero titignan natin, baka na-practice ba ng Bren Esports ang ganyang lineup? Aga pa, sa download game ba? Or game number 1? Let's see. Alright, game 1. Again guys, this is a best of 5. Next play, Predator Solid versus Bren Esports. Pakikilala mo ba on to the Reds, red side. We have next play, Predator Solid, Remy J, para sa Uranus H2 using Claude, Yawi ng Pinas, para sa kanyang Kufra, Chester using the Farsa, and MB para sa kanyang... Go ahead. Para naman sa Bren Esports, Goku ang gagamit ng Tams, si Pew ang gagamit ng Sylvana, Carl Tizzy will use si Xborg, si Reebok for Valir, at si Lasty naman for the Carmilla. Ito na. Look at that guys, Bren Esports showing some different rotation plus ang kanilang lineup dito. Medyo kakaiba, Pew being proc. Pinupok dito and I think mauhuli nga ata dito si Pew. First blood goes for the side of next play, Predator Solid. Grabe, kabiglaan na doon nung bumagsak dito si Pew. Pero ito na, ang sagot naman nilang Bren gets the Viper. Si Viper. Ayun, Urig. Urig daw na ano na Yawe yan. Si Yawe! Ito na. Coco and Ready J, nagbakbakan kagad dito sa baba. Nako, nagkakainitan para disengage. Back to muna dito si Coco sa kanyang tower. Tower hug muna. Pero maganda ang ano, line up dito sa baba. Pili ko, pag ano, may namatay, tipihan to eh. May bipihan niya. Tipihan or stickeran, no? Oop. Tamang stand dito trying to hold Pew now. Taking back muna dito ang kanyang tore. Step back muna. Alam niyo yung sinama siya kanina. Kaya natin kung makakabawi yung Bren Esports. Still early for now, going in for the 2 minutes round. Parang matagal pumush ang isang lineup na ganito for the Bren Esports. Diba? Oh. They're just trying to control the lanes. Ang problema dyan, pagka hindi nila nakokontrol yung ibang linear, hindi sila nakaka-push. It means hindi nila nape-pressure si Claude. Pag hindi nila pressure ang isang Claude, malaking problema ito. Yun ang gusto ko kung paano nila gagawa ng paraan to later on. Yan. Kung paano nila isisingit. Uy! Ayan na! Uy! Ito na! Sasamay pa nga yata. Mas insanity! Ooh, Chester is down for the last insanity. Iniglalag ng isang maigi dito. Now try to control. Tamang poke lang sila, no? Magpitas. That's, out na agad. Nakuha na nila yung gusto nila. Disengage na. Alright. Sige. Bakbakan na tayo dito. Naman sa gitna. Ayan. Yawi ng Pinas. Ito. Kita na naman si Lasty as usual ang setup. Guys, tingnan niyo yung mga skills nila plus the emblem that they are using para sa makakuha rin tayo ng technique. Trying to hold this one, trigger out, sabay jump out the line. It's only a Baychester going in pero napita siya. Walang follow up coming from the side of next play, Predator 2-1 in favor of Bren Esports. Medyo na late ng konti nang dating dito si next play, hindi siya kagad naka-back up.
Karento ang doing well dito ngayon ng Brand Esports sa kanilang rotation. Mas mabilis nag pinapakita dito ng ano guys ha, ng Brand. Guys, ang bilis mag-rotate ng isang export. Dahil sa clearing potential niya. Iba rin gala ang pinapakita dito ng export. Sa mga nalalag daw sa kanila, doon kayo manood sa Facebook Gaming app. Doon hindi lag. Pero ewan ko. Let's see. Ewan ko dito sa Facebook, na. Sa Facebook mismo. Pero sa Facebook Gaming app, dito ako naka-ano ngayon eh. Naka-view. Ako din eh. So, alright, balik muna tayo again guys. Ating bakbakan, nakabang dito an early Blazing Duet just to clear the waves. Item check nga tayo kung meron agad naka ano. Ayan, naka early 5-man mass. 5-man mass din sa kabila. Trying to contest here. Tamang talon dito. Lasty, disengage siya muna. Sino, this is the first turtle na wala pang kumukuha. Wala pang kumukuha ng turtle dito. And sa ganito kailangan din na mega pitas dito. There you go, Lasty. Jumping in. Sabay, unstoppable force, Chester. Ooh! Will not fall at insanity, follow up damage coming from Cartesi, what a flicker out, buhay pa dito si MB. Uy! Flame shot, Sargo! What a nice 3-point play there by Rebo. At ito na, mukhang sasamain pa rin dito si Yawi. Magandang back-upan na ginagawa dito ng Brenny Sports. Grabe, pinapakita na kahit ganito lineup namin, may sorpresa kaming nakabaon para sa inyo. 4-3 in favor of Brand Esports. And yun ang kailangan, no? Bago nila talaga kunin ng isang Lord. Pukulpata nila si H2O dito. Grabe naman si Lasty. Grabe, yung pinangako ng Carmilla. Oh, what a nice save there. At si Remy J pa rin dito sa baba. Try to hold this one. Chester going in. Ikutan niya, pero tinamahan siya dito ni Silvana. Silvana doesn't. You doing a great job of holding Chester. Like, twice na ata niya nahuli ng ganon. Medyo lumalamang ng bagya lang ng Brand Esports kasi nakakuha siya ng turtle and plus one with regards sa kalang Pico. Pero dito nga, no? Iba yung ang talaga eh. Carmilla, nakaka-asar yung match up na nasa tinding tunat nito. Tapos may stun pa. So, ang ginagawa lang nga dito, no? Ng Brand Esports, kinokontest lang nila lahat ng blue. Para yung cooldown dito ni H2O, may rapat siya. Pero si H2O, Iba mag-cloud dyan, naparoon natin yan eh. Sa Juicy, di ba? Laging yan ang talaga nagbibigay ng panalo sa kanila, madalas. Pag naka-ano na to, naka-panel, di ba? Naka-panel. Nakitabi nga, no? Naka-item na matindi, mahirap na pigilan. Di ba rin kasi yung galawan niya eh, ang hirap talagang hulihin eh. Para siyang ano, parang nagpapaka-ano, hayabusan datingan ng cloud. Todd. Ang ganda pala ng pick dito ng ano, nila Rebo, ng kanilang Valir. Tatalon si, ano, si Uranus. Tapos si ano lang niya, itutulak lang niya. Searing torrent lang katapat dito. Eto, last insanity to counter-initiate. Tapos baby bouncing ball. Yakap na walang tipid-tipid. Cartesi will fall. And counter. Back naman dito kukunin. Tamang hold lang. MD will fall. Auto-kill. Once tumalon. Etong si Few huli. Another slow coming from Rebo. Trying to contest na naman. Ang gilid. Yawi. No control siya dito ni Tropang Rebo from the backlines dito, napasok si Chester, kumaw na. Ready J, going in, pinakasama kanya mga plato dito. Pulado, si Yawe, ha? Yawe! Si tamang free hit lang, pero wala pa siyang damage dito. 8-5 in favor of Brand Esports. Grabe talaga ang galaw ang Brand eh, no? Pag sinabing Brand talaga eh. Ako, matindi talaga. Kailangan talaga nito, H2O, makakagawa ng paraan. Na hindi siya madaling mapitas, hindi siya makaipon siya kagad. Lugi ang Brand sa late game. May part na ganun, pero... Tingnan natin. Papabutin. Kasi yun talaga ang focus ng Brand eh. Tapusin kagad eh, sa tingin ko. Kasi kung hindi, iba din ang cloud, di ba? Kaya ang ginawa dito ng next play guys, tinan yung side lane sila, which is malakas mag-clear. Uranus and Johet na strong lane. Ang ginagawa naman ng Brand Esports dito, talagang minamama lang nila. Pinipilit nila mag-clash ang next play. Tsaka poke. Tsaka ang ganda lagi ng back-upan, no? Pastuan lagi ginagawa dito ng Brand. Ang ginagawa naman dito ni, ano, ni H2O, abang ano, pumupulis lang siya isang mabilis, i-hold nyo lang yung mga linya nyo, hayaan nyo muna ako makapag-farm. Give me some time. Give me space. Yan na nga ba sinasabi. Ang dami na. Kailangan na natin maraming space, lalo na sa panahon ngayong COVID na kailangan natin mag-quarantine. Pero ito, nabakbakan sila dito sa bottom lane. Ito na. 4v4. Natin kung magiging 5v5 to.
Pinuhold nila ang tore nila dito. Kailangan wala silang ibigay. Intense! At least, dalawang tore sa kanila muna. I mean, may mga tier 2 turret. Kaya kailangan din nila ibigay para makagalaw palalo ang isang clone. Pero Chester, sinamana naman sa kamay dito naman ni Coco. Ay, naupakan dito ni Coco sa harap ni Renny J, no? Ang kamping niya. Huwag niyong hayaan lumaba daw si H2O or else masasaktan kayo. Yan, sabi ni PJ Moran. Ginagawa na nila guys, tinan niyo yung movement ng Brenny Sports. Pinoforce nila, pinabangga nila. Oh, ayun, oh. Kung nasa si H2O, they're going in. Talagang binipilit nila mag-engage. Ang gagawin lang ni H2O, tamang chani, pag hindi kaya, bail out. Or pag nakapitas ng isa, yun out na, yun na, yun na, yun na. Whoop! Last Insanity mismo sa mukha ni MB dito. Oh! And MB will fall. Tinuhold siya dito. Ito na si H2O. Pumabawi na sa kanya. Dalawa. Immortality. Sabay yakap with the touch of the feather airstrike. Ayun yun na. Magandang sagot dito na next play Predator. At tuloy-tuloy na siya. Grabe. Iba yung pinapakita dito ni X-Borg. Maganda ng mga galawa niya. Pero hindi na siya nakaligtas doon dahil tatlo na yung kalaban niya doon. Yun yung gusto nila kano eh. Huliin talaga eh. Ito na. Lumalabas na mahabol bigla. Kanina ang score is 8-5. So maybe 10-9 in favor of Brent. Kasi dahil sa objectives, nakakatatlon silang tower at lamang din sila sa gold. Let's see. Tuloy-tuloy lang dito, trying to hold. Ito na, another turtle. Medyo mahirapan sila dito ah. Dahil dumadating na, nag-online na si H2O. Yung kanyang clone. And hindi na nila mako-contest basta-basta yung blue buff dito. If ever. Kasi nakakuha na ng buwelo eh. Nakakuha na ng momentum. Ito nga, next play Predator. Look at that. Dati nga, Claude. Na-secure na rin niya ang blue buff niya. Hirap kumusta. Nasa camp ng play. Tuloy-tuloy lang dito guys ha. Oh! Tamang hold up dito. Yahweh against Coco. Going in. Tamang yoyo na naman. Bebuelo na naman. Dito si Yahweh. Disengage na. Habang si MB nakabang lang. Kadamuhan, hinahantay si Elsa gamit ang kanyang makalawang na lanseta. Si Elsa pala yan. Ang laking Elsa niyan. Oy! Oy! Na, si Renny J going in with a better airstrike combination. Tumalun na lahat ng mga miembro. Rebo will fall. Diba, boss? Here H2. Comes H2. Medyo mainit dito against Vue. Cartesi protecting his teammates. Disengage agad. And I think this is an open lord na maaaring makuha ng next play. Pero tignan natin kung makakalasit ba dito ang Brent. Siyempre, aware sila na kinukuha na ngayon ang Lord. Ano nga, May flame shot, ha? Nagamit na ba ni Cartesi yung ano yan? Last Insanity? Oo, nagamit na. Ito na nga, putukan blues na dito. Backbound! May Last Insanity pa. Trying to hold this one. Medyo pulado agad dito sa Kupa. Abang sa likod naman, ni-reset. That's a great job from Brent Eastwood resetting the Lord. Kahit kulang sila. Ooh. Ang galing ni ni Lasty Manggulo. Doon, na-pick off siya doon. Nakuha nila yung gusto nila. Renny J going in, trying to hold by Silvana. Napitas din nila si H2O. That's a missed position. And another one, MB. Nagkabaliktad pa nga ang shutdown. Tuloy-tuloy for the side of Brent Eastwood. Sabay sila ang makakakuha ng Lord. Grabe, wow! Level ng present. Grabe. Yung mga galaw mang ganun, no? Very critical yung mga, ano na yan eh. Yung pagkakataon na yun. Opportunity for the Lord. Pero ito na. Ibang dating. Yan. Yan natin. And nakakuha pa to ng Brent Eastwood trying to zone out ang isang member. Renny J trying to go in pero nahold siya dito. Rebo plus ang kanilang si Few combination. Suwabe naman yung combination niya, no? With you. Si with you combination dito. O, ito na. They are going for it. Sila naman, gigipitin na nila dito ang next play sa tingin ko. They have the chance na para paliitin lalo ang ang mapa ng next play Predator Solid. Again guys, ha, kakaibang lineup dito ng Brenny Sports. Having no MM. Yung reset, no? Pusko, iba-ibang level yun. Oh, ibang level yung pag-reset ng Brent. Grabe yung pagiging aggressive ng ni Carl Tizzy as ex-Borg. Nakitaan mo talaga. Alam mo yung ni-nerf na yan eh. Pero sa kanya parang lakas pa rin. Tama. Walang nerf. Walang nerfs sa Brent. Di na nerf ang player. Yan ang sabi nila dito. Now, this is a huge minions going in from the bottom with the Lord kasama. Hindi nila kiniklear guys, sa pansinin nyo ah.
hindi nila kiniklear basta-basta yung wave, hindi sila nagmamadali. Para yung tulak ng minions mas malaki. Mm-hmm. So pag kami mga lord kayo guys, huwag nyo agad, ano, i-clear yung wave, huwag nyo madaliin. Wait up until nagsama-sama yung mga minions. Look at that, sa bottom tsaka sa top, dalawa ngayon yung aalagaan nila. Ito na ang level 1 lord, easy peasy, trying to go in ang kanilang mga minions. Nagaanap silang opening dito. Walang ano no, walang parang main pang-execute itong team ng Brain Esports, which is si Pew lang. Si Pew or yung Stanata ni Lasty, possible. Si Coco trying to bait dito. Feather Earth Strike being committed. Activate na Yahweh, buwe-buwelo ng talon. Another throw. Si Coco pinato dito sa loob. Grabe! Sa Infernal, Inferno dito. Ala, nagkasunog na mga sir. Gusto lang nila pala is Torre. Oh, Torre lang. Pero yun na nga. Lamang napipick dito ang next play Predator, no? Kahit ganun, kahit very malakas yung pang-clash nila. Iba ang pinangako. Iba ang pinangako. Iba ang pinangako dito ng lineup ng Brain Esports. Mas mabilis. 14 minutes. Look at the item. Item check nga tayo kung ano nangyari. Parang XP. Nangyari, XB panel, no? Kasi yung last ng XB. Nalaki ng farm pala ng ano? Ng Brain? Oo. Oo. Ang 10k hit pa lang dito is si Claude. The rest, eto na, nakakuha na si Pew. H2O, need to step this one up. That's a hold coming from Lasty. Renegade from the backline, Sandro Control, ang dalawang miyembro, pati si Lasty will back down muna. H2O trying to defend ano na natili sa kanilang base militar. Yan, naku po, nandito na po si Manjin Baldas. Oy, tumalo na dito. Sayo, Manjin. Tamang yakap na naman, baby bounce yung bull threat control. Rebo will fall, last insanity sa tatlong miyembro. MB, makakabato pa ba dito? Flicker out, nakumit na rin. Sino kinokontrol nila dito? Lasty, look at Lasty. Against four member of next play, hindi siya kinaya dito. Nag-disengage pa yung apat. Oo nga, at ito na nga. Ako, ano kayang gagawin dito ng next play Predator? Pero sabi nga nila, pang late game, ang Claude, di ba? Pero tingnan natin, alam mo, kasi nila sana yung Brains pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Paano nila i-control ang kanilang lead? Oo, nang tanong. Kung kaya bang makabalik dito ng ating tropang next play or i-hold na. I-hold na to. Na, oh. Yan na nga, makita na yata tayo ulit ng mga ano, Xbox sa rank game na to. First pick, Xborg. Yatta. Naku, XB final na to mamaya sa RD. No, nice one. Tara, mamaya. Subukan ka natin. Yung mga bata, uy, kuya, ano na? Xborg user ako eh. May Xborg ka ba? Oh, pre. Kinalimutan mo na yung Xborg na lineup ko dahil nga sobrang ang hirap na niyang ano yun eh. Dalhin, pero ito na nga. Ang dali-dali lang dalhin pagdating na Carl TZ, no? Nanood to sa Decalidad Gaming. Dibe, diba to, Lot? Saka mga Zob. Natin dito. Score 15-13 in favor of Brain Esports. Level 2 Lord is already up for grabs. I think ito na yung oras niya eh. H2 eh. So, oras na ito na H2. Up until now, they're trying to contest the blue buff para mabawasan ang cooldown potential dito ay H2. Alam nila eh. Yung dalawang H2 which is grabe, yung cooldown, yung normal, H2O trying to get a position. Pero look at Coco going in against four member Pew. Oop! Tumalon dito. Sakto kay Jester and another talon. Nagkatalonan pa nga dito. Yawin ang Pinas. A good setup without a follow damage coming from next play Predator. Grabe, yung pinapakita nga dito. Napaka-consistent ng ginagawa ni Xborg or ni Carl TZ. Mga palag na palag tong ginagawang play na ito ng Brain Esports. Very effective. Very sufficient sa kanilang strategy dito. Efficient pala, sufficient. Very efficient. Oy! Kasi atin na nga! Hinold na naman ang kanilang kufra dito. Mga palag pa eh. Kaso kulang eh, no? Kaya pa eh, pero kulang. So yun na nga. Nakapitas na nga din si H2O, pero si Ribo na ang sumagot sa kanya. Naka-double kill pa nga si Balir. At mukhang tatapusin na yata dito ng Brain Esports ang game number 1 with a ha-ha-ha-ha-ha by Tamus. Diba? So, nakaisa na si ano dito. Nakaisa si Tamu, si Coco, si nag-ha-ha-ha. Si Coco kay Renny J. Naku, yun na nga. Ha-ha-ha lang ang sinabi. There you go. Game 1 goes to Brain Esports. Guys, napansin niyo yung lineup ng ano ah. Once na may, ako dito, once na may marksman, ang
gamit dito ng setup ng Bren is the 3 fighter setup. Grabe yung fighter na yan. Meron silang ano, export, Tams, at si Silvana. Si Silvana, tatlong fighter plus dalawang support mage. Oh. Tapos yung pa, yung kunat, ang inasahan lang nila dito na mag-tank is si Lasty na si Carmilla. Ano kakaiba yung lineup, pero ang pinakamahirap dyan guys on how they, ano, i-execute.